Ayan, nandito po tayo sa silong ng mangga. At ayan ang aking kumari, kagagaling lang sa mental. Hindi pa nagagamot. Ayan ang kanyang jowa. Pinakamagwapong sa barangay C. At ito naman, yung kapitbahay kong si Raulo. Si Pe. Pagbabagtitang kantupay, kamata ka, badang. Badang. Mare manutawon mon. Mare. Na nakaraman latikok din agsaon. Mare. Mare, nagpudaw ka mare, kaslangay amuntay ko puro silana. Manong kaya na pa yung mani kumare. Ala po. Hakag sasaudakas marita, mapanjay YouTube ay ito. Ay na dati nga talaga tikatangaan nga kumarik. Mapanjay YouTube da ito mabuya da tayo iti buong buong mundo. Pati jay tupay umululi ni ni iti chiko ka da jay YouTube. Dati pagtaksan ti, mangtadlakok, pagpitsaw. Si Kaman ti sikat kilikili nga dagos. Maray, ni kumari mat. Nya naganan barukong tel-tel nga dagos. Apay daytan. Manong inya ti lahi o, dalahi ni Manong nga kwa African. Mari naglapan na ka ni talagang kalaslas bangam pa Lalo di pa nagkansyon na editi ko lambadan! Ano ko na lambadan. Agka kansyon ka mo mariti minatay ide? Singer iti sunat tayan. Tal na ka mamuta nga ako Mangitad kok sinusubnan. Mari nagmaya dagita saksakam. isardang mo ang dati. Kasla mapati ko mapati tayog. Marayan, Mapati, isabila ka ko. Ayan, handa mo kayo tagpa-video na apo. Goodbye yun, bye. Ngam ni Joy, sinusup na, nagidok, naidukan. Goodbye everybody.